Gulay. Talong. Ang kitse sa ilalim. Kabil yung bata, saka kabil yung plate yung luto rin natin. May order na ako doon muna, no? Rinuguan. Saan ka bumili? Doon. Yan. Together sa palengke mismo? Hindi, yun mo. Kasi order na ako din buwan bukas. Kasi bukas birthday ni Bayaw. Alright. Yun na. Yung gata na. Good morning, everyone. Ibibira. Ano? Pure na gata. Pure na gata. Dami kaayo. Good morning, everyone. Lagyan na natin ng asin. Silyadong alam. Right. Hello. To viewers, hello. Kuya Jun Albisa. Hello po. Sige nga na. Hello sa lahat. Ikadilyo, niluluto ko. Ikadilyo ang bata. Tara mo sa gati ko pa, ano mi? Sugar mo? Sugar. Ikidilyong gata. Ito mo. Itong panamis-namis. Start na. Start na tayo magluto. Luto na. Simulan na natin magluto.
Yung gata muna yung inuuna ko. Tak, tak. Halo sa lahat. So viewers, hello. Naninok muna yung ginataan. Ito naman sunod ko. Ikidilyo. Hugas muna tayo. Para tuloy-tuloy ang gawa. Magpiprito ka pa? Oo, pikadilyo. Prito. Nakot ako. Ano lang? Hindi. Lalaba pa nga. Nakababad yung labahan doon. Ha? Binabad ko. Ano si Rodel? Ano ba yun? Ano lang ako? Lagay lang ako ng pamot sa to. Ito naman yung pipikadilyon ko. Prito. Nakasalang ng ano. Pipikadilyong ano. May gata. Ito naman sa prito. Pirasan ko ngayon. 4 na piraso. Digid. Ting. La. Tinatanong ko pa. Ilang namang epekto. Bakit kasing pakialam? Bakit tanong sabihin sa susunod, huwag ka na. Ako na ako ulit. Ano? Hello. Saan niyo? Tapos na yung cellphone. Ito. Ay, good morning All everyone. viewers, hello. Hello sa 4. Ay, si Kuya Roy. Kaya kayo. Kuya Roy, oh. Silip-silip lang. Hindi, luluto ako yung rin ano. Tatay Roy. Mega love shoutout. Sabi ko yung Ikadilyo. Lolo Mako. Mega love shoutout Tatay Roy. Ikadilyo ang luto mo parang dito. Gata, saka prito. Yung gata nakasalang na. Itong prito, hindi ko pa. Ito na ba ito? Hmm? May palaman to. Ito, itong piprituhin ko. Hindi ko lang ako sa tabi ko lang muna. 4 na piraso na malalaki.
Hoy, lolo ka dyan. Sabi ko yung Makoy. Doon lang. Bakit? Ano tayo sa kanya? Sige. Kamatis, luya. Siyempre. Lalagyan natin yan ng tubig. Oh. Ano na kaagad. Yung mabilis maluto. Inuna ko na kung may pauwi na yung estudyante. Tapos bukas, may lulutuin pa ako dito. Naka-order lang ako ng dinuguan. Birthday kasi ni Bayaw bukas. Tapos pag 9, punta na ako dun sa Laguna. Mag-ano muna kami. Maghiwalay muna kami. Lolo Billy, andun kay Chian, Lolo Maki. Talagang sila. Saglit lang naman yung live. Pagkaluto, Magkaluto, tapos na. tapos na. Naglalaba pa. Live lang yung Nakamarinate na rin yung labahan ko. Wala akong gumising. Ako naman yung kakagising ko lang. Kumukulo-kulo na. Hindi ako na pampabango na ang kalamansi ko. Ako naman tagahugas. Huwag mo itapon. Galing kami doon kay Tatay Tarzan at Tatay kay Rain. Hindi po lang naman ng ano. Tubig. Ako yan. Nakalive din ata sila eh. Sino? Sila daw Rain. Kalamansi. Para sa dala. Ang dami nilang mga nickname. Nalilito na nga ako kung sino yan. Tarzan na yan. Si Kuya Romel ata yan. Nalilito na ako sa mga code name niya. Oo nga, nakita ko kayo doon sa lang ako. Andun si Lolo Robin Libocon. Doon siya. Roy. Ay. Hello sa 5. Shout out kay Ate Sara. Si Ma'am Jo din nag-live. Tayo Roy. Alam niyo Doon kung ako luto galing na- kay Ma'am Jocelyn. Kami ni Tatay. Alam niyo yung luto na ito, di ba ma? Alam. Sinangulay. Hindi mo yung bili. Sa Bicol. Kaya mo kung pag ano? Ha? Eh, pag-almusal lang muna. Gawin ko sana Hugasan kung na? ano. Hindi, may gagawin pa ako eh. Yung palaman nito eh. Nang? Palaman na. Palaman nito, kamatis, sibuyas, bawang. Kamatis mo na. Ubus na di. Palitan mo. Oo, yung hinog, yun ang ano. Tapos yung ito, ilaw. Bali tatlo. Oo. Hindi pa ako napunta maya punta kay Roy. Sabi ni Kuya Makoy. Ano ba to?
Hmm? Ay, ilalagay ko pa dito. 6 viewers, hello. Hello sa lahat. Ay, Kuya Makoy. Hello. Kuya Roy. Sino pa nandito? Silent na yun. Silent viewers, hello. Luto ako, pikidilyo. Prito tsaka ano. Prito tsaka data. Yung niluluto ko ng pikidilyo ngayon. Tapos bukas, magdidinuguan ako. Naka-order na ako. Na ano. Lutuin na lang. Saglit lang mo. Isaw yung order ko dun. 2 kilo. Huwag na, di ko nalalaw ka ng ano. Gulay, pure lang. Dadami yun. Tulad ng mga karaan. Ilang araw na, di pa nauubos. Yung sinaman ng mga ano. Hindi na. Lamang loob na lang. Lamang loob na lang. Isaw. Hmm? Huwag yung isaw. Hindi, yun na. Mas maaga. Saglit lang ako tumaluto eh. Ano kung Yan, kumukulo. Kulo na. parang mas matalim. Pilit ko. Ay, si Kuya Papi. Hello, Kuya Papi. Luto, Kuya Papi. Jason. Pin. Ito ko lang pinamin kasi gigisa ko naman yan. Ang dami na lutuin ko para pagdating mo yung iba, no? May ulam mamayang gabi. And Kuya Papi. Hi. Hello, Kuya Papi. Hindi na kami nag-live kagabi. Para makapahinga si Ami. Hindi na nakatulog. Kaso yun din. Dali siya nakatulog. Ubo ng ubo. Gumawa ako ng gamot. Magising ko lang. Bakit ba ganun? Ha? Kaya inaaral ko yung sarili ko. Bakit ako hindi? Ano? Bakit ako? Ano? Pag mainit, uubuhin ka talaga. Dahil gusto nga dito sa baba matulog. Hindi pa gabi na init. Hindi mas presko dito eh. Parang maaga ka rin bumangon. Bro, Dennis, nag-end na ba ang best friend mo? Sabi ko, Eric, hindi ko alam, bro. Bakit best friend? Sino si best friend? 5 viewers low. Ano, malapit na maluto. Lalo yung sangkap niyan. Ano lang naman, sibuyas, kamiyas, Ano ka bumili ng Bawang, gata? luya. Ikaw yung tiga. Sorry. saka kamatis. May pitche sa ilalim para di lumikit yung sila. Kasi may talong. Tapos ito yung pang pinali niya. Ito ang kailangan dyan. Pampabango. Isa yung puto. Bili ka gata. 7 viewers low. Ha? Gata. Ba't gata? Hindi bumili ka o nag-ano ka. Bumili ko. Okay lang mo. Huwag mo lang pinawin niya. Gusto. Gigisahin ko lang. Ano sunod nito? Yung bawang. Sige, iisip ka rin. Bawang luya. Bawang luya sibuyas.
itong kutsilyo. Magaan ba? Dami naman kutsilyo dun. Wala pa kayong mga kutsilyo. Magpapasa ng puno. Okay na. Yung kutsilyo kasi doon, nakilala ng mayari. Sa kanila yung kinuha nga nila eh. Kasi kung sa akin, hindi na kukunin. Tatalim ka ano. Ng kutsilyo ko na yun. Okay na ata ito. Para isaksak natin yung Yung exhaust niya. Oh. Para isaksak na natin. Ito na. Pang pinali. Ayun na, nilalagay na ng diesel. Yan. Lalagay yung kalaman sa para. Hello sa 5. Ano po na. Tulog na, nasa US. Sabi ni Kuya Papi. Bango na. Sabi na, dumaga ako sa ano, data. Pangit. May tubig yun. Dapat malapot yan. Pure ba? Yung binili mo? Hmm? Yung ano na? Yung ano na. Kasama mo, magkasama kayo ako. Parang mas maganda yung binili natin yung nakaraan, no? Malabnaw. So dapat maano yan, malapot yan. Kasabaw niya. Oo. Hello! Kuya Hook! Ay, Shoutout sa lahat. Bakit ka na lang kamali? Ang layo. Kaya nga doon kang malapit. Doon pala yung bango sa mga sarili mo. Pumunta pa tayo ng palengke. Para sa loob ng subdivision kabila. Gaganda ng bangos. Doon sa kabila, sa Kasunod kanan. nga, magdala nga ako ng sticker. May sticker, dinagdadala. Taste mo. Sarap ng mga. Dito na. Pakita ko rin sa inyo bahagya. Yung aking... Yan yung unang putahe na niloto ko. Sunod naman, pikadilyo. Sunod naman yung labahan. Marinate na rin. Aga kong gumising. Okay. Ox na. Wala po lang po pinag-isa. Yan. Ako na yan. Ako na yan. Good morning sa inyo, sabi ni Kuya Papi. Ako na po, tulog na. Aga ulit pasok bukas sa Sino? Kuya Papi. Sige Kuya Papi. Sleep ka muna. Sige Kuya Papi. Para Thank you. laging malakas yung katawan. Thank you sa pagdalaw, Kuya Papi. Kuya Bernata baka tulog pa. Baka tulog na. Eh baka tulog pa lang yun. Nanood yun yung gabi ng premiere ko eh. Nandyan pala. Hello Kuya Born. Good evening. Nandyan pa, kakasambit lang ng pangalan. Nandyan pala eh. Nuluto ako ng ano Kuya Born, ulam. Yan yung, Picadillo. ito yung hindi namin Kuya Bor na pa, ano sa'yo. Napatikim. Ito yung, Yung gata. Pero yung prito, natikman niya. oo, pero ito yung pinakadabas na luto. Okay na. Bango. Hello 7 viewers.
Ang dami kong nakaano ngayon na gawa. Ano kuya ko? Ako na yan mo. Magano ka na dun? Matulog. At ito, tapos na rin ako nito. Ilagay mo na dun sa parang malawak dito. Hindi pa yun sila kakain. Di, nandyan si Gio. Yan, tapos na ko nito. Luto na. Patayin na natin yun. Ito naman. Gigisahin ko Rogo, muna Kuya yung Papi, sabi ni Kuya gisahin Papi. ko muna yung mga Brother sangkap. Bern, hello. Sabi ni Kuya Philip. Saan ka galing, bro Bern? May next time pa naman, sabi ni Kuya. Wala. Ah. Nag-iikot-ikot yan si Kuya Bern. Tubigay na dami. Umabi no? Nabugas ako ng kami. Mga mami sibuyas yung tubig. Mas matalim mo. Mag-deny bro Bern, sabi ni Kuya Ho. Pero din nakakawit. Mas magaan kasi yung init ampas. Tubigan mo. Yung pangpalaman naman ng prito. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Basa na. Hello si Seven. Ang isipin mo. Tumaway lang ako doon, sabi ni Kuya Bern. Ano? Tumaway lang ako doon. Tumaway sa buyout. Kala ko nandun bro Benji. Sabi ni Kuya Bern. Tapos, nagulat nga ako doon bro Bern. Aba, natawag na mo, wala, di nakita. Inulit ko, nag-scroll, aba, ayun na. Kagabi, alauna, nandun sila Kuya Benji kay ano, kila Ate Gian. Nag-silent viewers lang ako dun. Ginawa ko lang style mo dun. Yung ano, comment sa buyout. Gagayahan ba? Comment sa buyout. Yan yung ano, Hindi nga kami nag-live kagabi para makatulog kagad ako sa amin. Yun din, yung sa akin nung ubo. Alas 3 gising pa kami. Alas 3 yun. ay sorry, kitang-kita tuloy yung airport sa madaling araw sa Pinas, andun sa Chicks Tumoto. Sabi ni Kuya. Si Kuya Romil, magdamag yung live. Nag-tune in na, walang tao. Hello, yeah. Hmm? Doon mo na yun para dyan ang magluluto eh. Ano gagawin mo? Doon mo na yan sa alamisa. Hindi ata pwede ka doon. Hindi, ano muna. Hanguin siguro. Baka migaw na sir ah. Baka kakain na si Gio. Luto na. Ah, try nga natin magsinigang na blue. Alam mo yon, sinigang na blue. Asan yung basahan dito yung purple? Ano? Sa likod. No. Madaling araw sa Pinas, nandun chicks tumutok. Tama si Kuya Bern. Kuya Hawk,
Ang sarap din mag-silent viewers burn. Balik ako sa dating mag-silent para pag naipon tayo sa isang live, may good may good vibes ako eh. Marites kung sa kasi. Nanguhuli May pang ata. marites. Parang pulis pang Kalawakan to si Kuya Hop. Tama sabi ni Kuya Bern. Tapos yung ano, pupulutanin. Yung may snipe. Yari. Yan, prepare lang. Yung mga sangkap, pampalaman. Tapos bisa. Luya. Agri malayo man agri. Malay mo makasagap kang pagkakitaan natin. Sabi ko yan, bro. Ang black mo yan. Pwede, pwede. Pantakot. Pwede talaga. Sinja Gcash. Ganyan di ba ginawa natin nung nakaraan? Si Kuya Romel kahit, ay, Sinja Gcash daw. si Kuya Romel, pang sigarilyo lang, kakanta na. Sana, Talaga? hindi ko ako ng baso. Magtitingin lang. Magkape mo mga. Asyo. Sana itaas ni Kuya Romel yung standard niya. Ah, Hindi lang pang sigarilyo. Sarap ng ayos. Yan lang na sa timba. Yan lang sa timba na. Talaga. Huwag doon. Magana naman yung hindi na sakay. Pabiyahin na eh. Libre lang. Libre yung sakay yun. O, pwede mong sumakay ng sumpak. Ayun, wala nang alin. Ay, dulo lang. Hanggang kutansa lang yan. Libre yan lang ng pagkakas na isa eh. gaya sa live ni Git, dinatawag isa dun, ayaw mo pumasok. Aray ko bro, aray ko bro. Ang kasi. Pansya na ka, di ko nababasa yung ano nyo. May ginagawa ako. Kaya sa live ni Ted, Ano to gagawin ko? i-buksan mo lang yun. Oh, ano ko? Kita doon ayaw po mo pumasok aray proper. Kasi wala ako doon, sabi ni Kuya Boy. Tama na kasi. Paano matatawagin? Wala naman pala. Si Kuya. Tama naka-silent ka siguro mag-snack ba? Doon hindi. Hindi na ako pumapasok sa live ng dalawa. Sabi ni Kuya Boy. Paano ka ba matatawagin? Wala naman pala. Tapos doon ni Kuya Bur ng katahimikan. Katahimikan. Hay! Ano pa ba kulang? Paminta. Paminta. Kulang, asin. Hindi, sirakan. Nagbar ko. Yun, nakabutin ko lang. Sayang mi, di ba siyang nakatulo ko, loto. 30 mil pala ang kintana dito. Skill. Nakadawa sama ako. Kaya suway-suway namin yung payat.
So ibang nilo sa tuloy oh. Kung sa pinag-ibig ko, nakalima. Hindi na talaga ang buhay. Samba-samba lang. 10 viewers hello. Hello sa tan. Ay, madami Hindi na sila nag-ano yan. Ha? Binabayaran ko. Si Kuya mo nagbayad ito. Ano ito? Tama, naka-silent ka siguro is night. Tumaya ako ng loto. Silent viewers kami ni Bro Burn doon. Ayaw namin yung sobrang... Ay, doon. Sabi ni Kuya Rene, hello Kuya Rene. Magandang tanghali. Pwede ko na itong hugasan. Tumaya ako ng loto, nakadalawa lang. Yung ibang lumabas, kung yung, kasi yung dalawang numero yung natinayan ko. Kung parehas ko pinagsama-sama ko, nakalima ka na. Yung iba dun sa kabila. Hindi yung para sa'yo. Sabi nga nung sabi nung dun sa lutuan, sayang kahit kung nakatatlo daw ako, 30 mil pala yan. Wala. Ang hirap kasi mag-ano dyan. Okay, no? Ako nagpapatsamba lang ako. Oo, ito. Pero hindi kasi ako masyadong ano. Para mahina ang paniniwala ko dyan. Hindi rin. Sa akin yan. Hanggat tumataya ka, di pag-asa mo manalo, may pag-asa matalo. Pero di naman ako lagi tumataya niya. Ngayon lang, pag naisipan ko. Kita pala ako dito. Oh. Pag naisipan ko lang. Nakakakal na kita. Ibisa lang ako nito. Lagi mo na dito yung Sayang. Dito ko halawin yung sangkap eh. Dito siya papalaman. O, tapos na. Ay, ayoko talaga ng ito. Natuturo ako dyan. Yan ang pinagtataka ko sa'yo pag nagugas ka ng kutsilyo, tinatamaan kamay niya. Parati akong Mali madadali. kasi yung hawak mo. Kaya trauma talaga. Mali yung hawak mo. Ito. Hindi ako nanonood doon. Sabi ni Kuya, ay, wait lang. Ikaw na bahala doon, Bro Rene. Sabi ni Kuya, hindi Kuya ako Rene? nanonood doon. Oo, Diyan kaya rin. Oo, Tatay Bok ng bababae ka na naman. Sabi ni Kuya. ito na yung sangkap ng pampalaman nito. Kamyas. Nandiyan na rin yung kamatis. May paminta na rin dyan. May bawang, may sibuyas. Pag nakauwi ka, Kuya Bern, sana matikman mo yan. Natikman niya natin yung preto. Yung ano kasi, Anong gata yung hindi? yung sarap. Kahit sino makauwi sa kanila. Kahit sino. Ayaw ko rin, Bro Fern. Sabi ni Kuya. Kahit sino sa kanila. Kung pumayag lang yung table, pumunta pa doon. Gluluto pa, pinapaluto ko sa kapa nun. Kaso nagmamadali na nga sila. Ayan, pag nakauwi din si Kuya Roy. Lahat sila. Pag nakauwi si Kuya Roy sa December, Ako bahala sa inyo. tambay ka Kuya Roy din sa bahay. Sangkap. Hanggat kaya namin. Hindi kayo gagastos, ako bahala. Hanggat kaya namin mag-ano sa inyo. Mag-trip pag nandoon naman. Pero may ano kasi, medyo, ano naman kasi talaga ang mga bilihin doon. Nakakabili din naman, nakakahingi din ng libre. Makabawi man lang sa ano yung mga sa akin. Pwede ba ano ka na lang sa ng service? Ganyan lang. Ito ang nakalimutan ko dati naanak ko ng posting data. Ay po. Dito sa bibisahin ko. Pinigaan mo pala. Bibisahin. Dami nito. Baka sobra to. Ano sir ah? Ilang oras na? Sige, Ami, sabi ni Kuya Fern. Si Bro Rene na puyat din. At anong oras na pumasok sa live ni Kambal? Sira ang body clock ni Kuya Rene. Nagigising ng alanganin. Gawa nga siguro Mag-isa na. nung nagkaskat si Kuya Rene. Ano sa inyo lahat dyan? Solid ako, alamin striker, paring Jason Kalina, Pedro. Thank you. Sabi ni Kuya Rene.
Bro, nakatulog ako. Sabi Thank you niya, sa inyo. kay Kuya rin. Ayun yung tandem namin ni Jason sa kusina. Siya taga-ano, ako naman taga-hugas. Allergy kasi siya sa dishwashing. Kaya kung Wala mapapasok na. yun. Kasi anong oras ka na gumising, oh? Ako na nag-uugas kanina. Kulubot na yung kamay ko. Ganyan nangyayari sa kamay ko. Maglalaba pa ako, nakamarinit na. Yan. Pero ano magpapalaman nito? Pagkabis ako. Ako na bahala din. Sino mo? Yung na? Ayun. May gloves ata dyan kasi ayun no. Kaya dati nung Nag-isa mo na ba? Hindi pa, mag-isa. Ah, Nagtrabaho ko dati sa ano? Nagtrabaho ko yung... Hindi. ba kantin ka din? Nagkantin ako pero ako tagaluto doon. Pero pag walang nagugas din ako doon. Nandun ako sa isdaan, sa Manawok, Alex. Grabe nangyari sa ano ko. Umalis ako, tapos sumilip ako, nag-comment si bro na sabay kayo ni Yaulot. Hanggang yun, nakita ko 1 AM na yata. Sabi ni Kuya ko, oo nga bro. Si Ate Sara din nakalive kagabi. Oo. Wala Ay, mong tao. ha? Wala mong tao. Baka, Blanco. First live niya pala yun eh. first live niya, pero nag-silent, ay nag-ano ka, comment ka? Hindi, wala mong tao eh. Hindi naman na-play. Hindi Hmm? na-play. Parang pinansin ka yun. Cancel ba? Baka naka-ano din, naka-private. Naka-private pa rin. Isawan ko muna. Good. Doon ka na? Sige pa rin kakain. Huh? Maya-maya kayo. Naliligo pa yung bata. Tatali ko dito yung ano, tangalad. Kumuha ka na. Pagwa pa lang. Ayan, yun din yung nagustuhan ni Idol Japon kay kay Pauline. Yung pigadin. Hindi na din niya alam na ginaganyan din pala yung tilapia. Hello sa 5. Napikit ako, sabi ni Kuya rin. Sira na Pagsilip lang Ma, ng ibang... Tingnan mo kung magkano pa ako. Bumababa na. Kung ano nga pala, hindi ko pa na-order. Mamaya nga, para may ano ka na. Para malinaw yung salita. Basta. Wait lang. Para mamaya. Yung isahin ko na yung palaman. Tapos may rito. Wait lang po yung rice cooker para makakain. Sige. Dali mo na dun. Kain na kayo. Sige. Mainit pa. Anong in-exam nyo, kuya? Anong in-exam nyo? Ano ba na-exam ka? Isahin ko ang palaman. Sabay-sabay na kami. Ito po sa lapit. Nakanak nandun. Mga Maria Jean. Hello. Pero po sila. Shout out and shout out na rin. Hi Ate Cheng, baka nandiyan sa Ate Cheng. Nakanak sa yung searching. Naka-silent. Si Ma'am Maria J. Amon pa. At sa lahat. Dito mo yung bigalagay. Oo. Hello sa lahat. Hello sa 6. Ay, yung gatas. Ano ko ba dito? Andiyan lang nilagay ko. Kulay rin si Yan yung palaman ng pikadilyo, kailangan bisahin. Para matagal, para di masira.
Nakalimutan ko dapat ginagawa. Nilalagyan ko ng kaunting data. Isa yan. Pangalan mo na sa taas na. 5 viewers ulo, 7 viewers ulo sa inyo lahat dyan. At sa mga Kaya nag-like. ako kung may upload si Pula. Hindi kaya rin. Hmm. Masalamat sa nanonood sa mga upload ko dito. Yan, go lang ng go. Upload lang na upload. Kahit mahina. Okay lang, walang problema yan. Ang kailangan ko maka-upload kasi alalayan ko. Bawi na lang ako pag doon na tayo sa Bicol. Kung mayroon pa. Yan. Hindi ko bahay ka. Kung mayroon pa. Wala namang next. Oo. Para ayaw mo maligaw ah. Diyan baliktad. Ayaw kagabi pala yun. Hmm. Ay, si Kuya Marlon. Good morning, parang Jason. Good morning, Kuya Marlon. Good morning daw, Kuya Bert. Pero kahit ako, kahit magpahinga yung pabahay, tuloy-tuloy pa rin yung vlog ko. Tuloy-tuloy tayo. Lalo pag magaling na si Ami. Yan. 7 viewers, hello. Marlon, hi Marlon, sabi ni Kuya Born. Hello kay Marlon. Pwede ko yung vlog kung mag-negosyo ulit, kung magtrabaho, basta tuloy-tuloy pa rin yung upload ko para update sa inyong lahat. Hello sa 8. Marlon, hi, sabi ni Kuya Bert. Good morning, Roy. Sabi ni Kuya Marlon. Kung hindi ngayon, yung sabi Kumusta na na. kaya si Kuya Roque? Nag-ano pa ba si Kuya Roque? Nag-message yung sa akin. Ano Kuya may Rocky. message pa? Kahapon, nag-basketball Kuya Rocky. Yan, shout out kay Kuya Rocky. Kasi Ano minsan, niluluto mo kasi po pag, lang? pag wala naman ako talaga iniinit, di ko nahawakan yung cellphone, tapos di ako nagpi-Facebook. Kalit yung reply ko kay Kuya Rocky. Ano, picadillo tilapia Kuya Marlon, pero may Prito. Prito. Naluto ko na yung gata. Yung ginataang picadillo, naluto niya na. Ito yung second one. Ito palaman. Niluluto niya muna para pag ilalagay dito, para kahit bukas, hindi siya masisira. Kaya di ilagay sa rin. Kahit hindi ilagay sa red. Pero pag hindi yan niluto, Panis yan. mapapanis. Lalo pag ganito yung panahon mainit. Yan mo nga yung palaman. Wow, masarap. Sabi ni Kuya Wow, Marlon. masarap. Puno nga. Sige, okay lang. Paiba-iba na yung ano ko. Tingnan mo kung ano kasi ako, kaya naglasa ako nito. Hindi ko naman nawawalan ako ng ano. Kaya kabisado mo yung lasa nito eh. Butang ako pang balata. Meron yun. Tapos na yun. Kalot sa 7. Ayan. Yan yung isda pala, lagyan mo. Bigyan na. Magic. Kunti Palabas. lang. Palabas ka. Labas loob, tapos lumasin mo. Hindi ko ano. May bukas ka na. Wala. Yes! Bukas na naman yan at kapag-bukas na. Kita. Kita na lang ito. Lang lang.
kapatid kong lalaki pupunta dito. Yung pinuntahan ko sa Santa Mesa. Birthday niya kasi bukas. Ngayon naman, Bukas, yung anniversary nila ate ngayon. Wedding bukas yung malapit anniversary. na lutuan. Puno ka naman kayo. Dito pala sila. Ano mo kasi Ayan pa nga, oh. Kaya na muna. Hindi ko din. Ay, siya pa. Hmm. Para sa marap. Pag marap, sarap. Kunti lang. Hello, Sophie. Kuya Bern. Tulog ka na, Kuya Bern. 11. Sarap na yung sausawan yun na sibuyas. Yung isa ko na. Sili. Palamigin Ito yung lang ito. suka. Masarap talaga. Tapos papalaman ko Kuya na. Marlon. Ang pinakamasarap talaga, ano niyan? Sausawan nito, Kuya Marlon. At tsara. At tsara talaga. Papaantok pa. Kuya Bern. Boss, kakain. Ito na yung palaman. Inubos yung... Nagisa Ay, ko. kunin ko yung cellphone na isa. Robot na. Ginisa ko. Tapos kukuha ko pantali dun sa ano. May talim dyan na tanglad. Papalamigin ko na, tapos papalaman ko na. Tapos magprito na. Dati nang nasa kantin pa ako dun sa Paranaque. Kung nagluluto ako niyan, yung mga customer ko, mga ano, mga taga Bicol din, mga taga Nabua. Bilis maubos. Yan yung mabilis maubos doon. Pikidilyo, saka yung laing, saka yung ano, yung dinuguan. Araw-araw may dinuguan. Tapos mga customer ko, mga taga Nabua, taga Bato. Yung sahod ko, 100. Sahod, 100. Saan? Yung din pa ako sa ano, Paranaque. Pero ano lang naman yan. Pag tanghali, ano na, pahinga na. Tapos pritong manok, yun. Kasi daanan Away yun. na naman kayong dalawa. Daanan ng mga trabahador. Tali Ang baon. Bilis maubos. Mga ulam doon. Doon ko rin nakuha yung ano, yung mga pantinda. Tapos pag uwi ko dun sa Bicol, nagtinda kami ni Ami. Yung lumpia, prito, Magpapantok pa si Kuya Bern. kuha mo na ng pantali. Paano kasi may lumilipad-lipad. Parang, Mga pantali. Ilan ba yun? 4? 4. Ito na kuya. Igdadalawang tali. oo, sige, sige. 8. May tangal pa kasi. Ang dami. Papantok si Kuya Bern. Pag nagpaantok ka, Kuya Bern, magugutom ka. Taxi? Mag-i-snacks ka. Taxi. Hello sa 7. Ayun. Mabilis yung train kasi may release siyang sarili, hindi siya natatraffic. Ay, natatraffic yung kasi sa taas, sa baba siya, wala siya sarili na tahanan. Yung train may sariling daanan yung sa taas. May release. Hello sa inyong lahat ulit. Ayun, ilang, ano, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. Ay! Ano ba pabili ako? 8. Tapos 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 9 days na lang. Yung seat, 10 dali. days na lang. Para matanggal ang ating headset.
Grabe ang ano ko. yung seat mo? Mas nakaka-stress to yung opera sa akin sa tenga kaysa dun sa polyps ko. Ano pala to? Sobrang Ano? stress ko. Ano? Ang hirap niya pag lumunok ka, pag kumain ka, pag humigab ka, parang natatakot ka na ano, sumabog. Hindi katulad sa polyps, mas malaki yung sugat nun. Tanglad, dahon. Mas kinalikan yung mukha ko. Lemongrass. Mas kinalikan yung mukha ko nun. Pero dito lang ako ng ano, minor surgery ka, pero nakaka-stress. Kaya yung seat mo, JJ. Pero parehas silang ano, kahit minor surgery, parehas sila ng ano, general anesthesia. Pagkatapos makapara ng tenga, nakakaano na ako agad eh. Kaya ako na mag-PCR na ako mag-isa. Nakatakot sila kasi baka dalahin ko. Kasi karaniwan pala, pag inoperan ka ng tenga, yung iba, hindi agad nakakawin kasi nagawa ng nahihilo. Pero ako kaya rin naman. Anong kinain ng dabo na anak? Yung kahit paglunok dahan-dahan, hikab, doon ako na ano sa hikab. Yun yung pinakamalala. Oh, 11:37 na pala. Ano? Init. Ay. Ako nagising, naligo na ako. Pero ito pa rin sinot ko. Hindi kasi ano, Nagano lang ako. Mag-iilamos sana ako. Kaso, hindi lang ako uminom ng, bumuhos na ako. hindi lang ako uminom ng sitirizine. Kaya kung bumangon, doon ako nanghihinay sa sitirizine. Tapos tumawag sila Kaya sa ko- akin. kaya ko- Alam mo kanina tumawag. Doon na ako nagising. Alam. Kasi, yung alaga natin na isa, Ay, ayaw di ba pumasok. Kasi nga ako noon, ako nga nagsabing bumalik na lang pag walang Hmm. pasok. Mayroon, may pasok talaga. Ganun talaga, yung pag ayaw mga bata. Nagsisinungaling na ako ng pasok. Hindi yun, hindi niya lang mag-gets. Kaya kailangan papaliwanagan ng maayos. Ayun baga, sabi ko, uwi na lang pag walang pasok. Eh di Hindi, ayaw talagang pumasok daw. Kaya, Sisinungaling sa mama. kaya napapag-usapan Walang na pasok. ng bata. Kailangan yung lunok mo talagang, ano, okay na? 7 viewers, mainit pa eh. Pwede na yan. May pala-pala na din yan. Hindi pa ngayon pwede. Dapat na sinalin natin. Para na, Hindi na. hindi yan talaga mga ano. Masalangan mo na. Salangan mo na. Tapos na pali. Tsaka iba ang pagbutas nila. Pinaganyan ka talaga yan. Para di magtapon. Dito. Pala mo sa amin naman. Dami yan mo. Likod-likod lang. Para hindi naman sasapit. Isa pa sa mga taga-Bicol. Father? Kung taga-Bato ka, alam mo yan. Nalagyan mo na lahat para pang Hello. may upgraded version na nito eh. Nilalagyan nila ng ano. Karne. pinili. Karne. Oo. Matagal na, hindi lang yung upgraded. Matagal na yun. Kaso magastos. Karne, mas masarap pati yun. Binili na karne. Pati nga yung pinangat eh. Kaso madami kasing may allergy sa hipon. Katulad ko. Salang mo sana. Ganda ko mo. Ginakal ko talaga palaman ka. Ah. Tapos magprito na. Tinanggal yung asang. Oo.
Hindi ko sana pinapatanggal. Pag tingin ko, tanggal na. Ganyan kasi. Yun ang babanggaan eh. Hindi yan lalabas kasi ano, hindi naman nabutas yung... Sipsip mo. Ano na natin lahat. Ayaw mo sa loob. Salamat sa pa-heart ni Kuya Ren. Pa-heart. Kumukulo na yung ano ko. Siguro ka na. Kuya Ren. Bro Born, tulog ka na. Kuya Makoy, hello. Papaantok ko si Kuya Ben. Papaantok-antok pa siya. Papaantok. Kuya Sabi ko Born. nga, papaantok tapos mamaya baka magutom. Hmm. Hindi pa bakit? Yung pagkakasindi niya. Hindi pa bakit? Pag ganyan pagka, ano, kahit di talian yan eh. Pero siksikin mo kasi tatalian mo para di mo ano. Bro Born, may galab shoutout sabi ni Kuya Makoy. Shoutout kila Kuya Robin. Yan. Kila Kuya Robin, kila Kuya Danny. Ay, hindi ko nakalive si Kuya Dani. Di ba Tuwan ko. 11 yung naglalay? Kila Kuya Jojo. Shoutout. Kila Kuya Jagger. Kuya George. Benji. Kuya Ruel. Kuya Julio. Koreano. Si Tol Julius din na nag sa Facebook sa YouTube. Pero sa Facebook, ganyan pa rin. Hindi ko nga natsatsambahan nung nakita ko ilang minutes na nag-online. Hindi nag-upload ka. Oo. Sa lahat. Hello sa Ate inyo lahat. Maris yung nawala. Ate Maris. Ano Anong nga galit ba? na kayo sumal nga? Sabi ni Kuya Ren. Sabi ni Kuya Ren dun sa comment. Wala bro, galit takot ako sa'yo. Kuya Makoy. Sabi naman ni Kuya Born. Anong galit? Naka-smile nga eh. Sabi din, hindi mo na may smile. Tapos si Kuya Ren eh. Ay mali ito pala dapat. Tingnan mo yung smile. Tawaan sila. Kuya Makoy. With viewers, hello. Hello Ate Ching. Yung sa atin, Chen. Wala, nandyan yun, nakasilent lang siya. Nakatulog. Hello Kuya Hope. Bro Makoy. Nakasilent sila. Ila Kuya Papi nandyan. Tulog na si Kuya Papi. Ay, tulog na. Nagpaalam pala na maalam sa akin. Si Ate Saro baka tulog na rin eh. Bakit anong oras sa kanila? Ewan ko lang. O baka may live niya sa kabila. Nakalab ata sila Ate Gian. Sabi ni Burns. Jason, papabili pala ako kopya. Kopya? Hmm. Anong hopya po kayo, Born? Rini, hello, sabi ni Kuya Makoy. Hok, sabi ni Kuya Rini. Pagpa-uwi na kayo, Kamsor. Sige po. Hopya. Kopyang tipas. Anong hopya po, Kuya Born? Para maano namin. Hindi yung kopyang tipas. Sa kaya po meron. Baka yung tipas, masarap yun eh. Sa Quiapo. Kasi dadaan muna kami ng Quiapo namin bago umuwi ng Bicol kung sakaling makauwi. Ganun ginagawa namin bago kami umuwi. Diretso tayo sa Pagdating, punta sa Quiapo bago punta ng PGH. Pag uwi, daan muna sa Quiapo bago umuwi. Dinadaanan naman talaga. Hmm. Opo, Kuya Born, sige po. Antay na lang po ko ng message mo. Masarap yun, yung tipas. Pero hindi ko makalimutan yung kopyang binigyan doon sa PGH. Doon, bibilin pa rin natin yun. Masarap. Bibili tayo ng hopyang tipas, bibili rin tayo ng hopya na ano. Yung binili ko sa iyo dun sa ano. PGH. Sa Masarap PGH. talaga siya. Hindi siya ano. Kasi nandun lang sila naman eh.
Yung ano siya, yung hindi na buwaghag na. Siksik. Basta masarap siya. Sakit ng pako. Wala siyang magarbong packaging pero Hello Kuya Jesus, Miguel of Shoutout. Jesus, hello sabi ni Kuya Rini. ay Kuya Jesus, Yeah. Sir Jesus, Miguel of Shoutout sabi ni Kuya Makoy. kumusta ang buhay-buhay Kuya Jesus? Kumusta kayo? At pag uwi namin dun, Hindi ko Ano? alam. hindi pa, basta di pa sigurado. Tapos ano, pero may tinira naman dun, may tinirang kaunti na para sa amin na karne kasi nag-okasyon nga nagkatay dun sa bahay. Wala tayong Pero nilagay dun sa arip. Hiningi ko na yun sa kanila. Dadagdagan ko na lang yun sa bread na. birthday ni Baby. Tapos sa birthday ni Baby, yung August 15, may okasyon din ako doon. Pag makauwi kami ni Ami. At magpapadasal ako doon sa ano, yung pasasalamat para sa opera namin na naging okay. Sa 15 sa August. Yung may okasyon tayong gagawin. Sasabay ko sa birthday ni Baby. Yan balat. Okay na ma. Para yung iba. Siksik, liglig. Hindi, huwag na. Lalabas din yan. Para yung iba, ilagay mo na tasa. Kaya nga, siniparit ko para di malansahan. Tapos na? Pagtali ko kasi yan, ano yun? Huwag na atay-tali. Ito na ni Jorlo. Ano tayo sa'yo yung Jorlo? Hindi mo kasi bukas pa yung infect. Ay, sakto. Ulo na tayo. Tingnan mo. Ano to yun? Huwag mo nang anuhin. Huwag mo na itali. Lalabas yan. Hindi, huwag mo na siya. Ay, italin mo siya, pero hindi masyadong mahigpit. Ano sa tubigan ni Kuya Bino? Para hindi mo Ika, di ko natin tali. Tali pa rin. Tali, pero hindi mahigpit. Okay lang. Bata ka dyan. Ayan. Kuya Rene, Kuya Makoy. Lunch time po. Sabi ni Kuya Jesus. Hindi, Kuya Jesus, gabi oh. pa ako. Sarap lang Parang wala tinanong ni Kuya Makoy kung naka-duty. Si Kuya Hawk, mamayang gabi pa daw. Jesus, amo, sabi ni Kuya Rene. Bro Born, message mo rin ako kahit love you lang, masaya na ako. sabi. Sabi ni Kuya Hawk. Message mo daw, Kuya Born, no? Okay, ingat na lang pag naka-duty ka, bro. I salute you, bro. Sabi ni Kuya Makoy. Bro Hawk, che. Wala kaya I love you dito kay Kuya Hawk eh. Pasayan mo naman Kuya Bern. May message mo nga. Saan na ba? Mamaya. Ang kalan. Sige. Para... Kapag na yung basa-basa mo. Pilitin mo pa eh. Ayaw ko sa'yo. Pareha tayong may mahaba. Agoy paldo, sabi ni Kuya Rene. Sabi si Kuya Rene. Ako na lang magme-message sa'yo, bro Bern. I love you, bro Bern mo. O, diba? Kaon ka na lang. Tanong yung mga kuya ako kung nagkaon na siya. Ah. Hindi na ganun. Ha? Wait lang. Pinapawa siya ng taong ito. Nasuka tuloy si Kuya Bern. Bro Bern, pareho pang may lawit. Kino sa inyo mga bro. Sabi ni Kuya rin. Di okay lang naman nag-I love you yung ano. Lalaki sa lalaki. Ano?
Pare, mahal mo ba ako? Hindi ko man na-common na din yung mag-I love you yung magkaibigan. Pero wag lang sama ng kaunting harap. Me, Bro, Hawk, Lagyan mo- hindi niya alam yung mahaba natin. me, lagyan mo ng Ha? mantika. Hindi pa. Didikit pa yun. Bigyan mo na huli na. Yan. Okay lang yung mahaba natin before may bota. Kuya Hawk, talaga? Ah. Yan, mantika. Lagyan na natin ng mantika. Video mo. At yun, last. Matali. Yun yan, matali. At yun, apat. At ako maglalagay na ako ng mantika. Ubos ba to? Hindi. Okay na? Tama na. Oo. Matali na. Sirituhin lang. Sabi mo yan. Sabi mo yan. Tama na ba? Hindi. Oo, pantali. Sombra. Wait na. Hindi, matatapos. Hindi, gusto mo banana? Banana. Banana. May Banana. kutsara na isa. Like banana? Mm. Dapat pala doon ako sa kabila ng ano, rito. Mas malapad yung ano yun. Nilidikit na sige. Nagdidikit ba yun? Nilidikit ko na. Parang naglutuan na. Hinalo mo ko. Uwi lang sa tuloy. Ha? Ito yung hinalo. Hindi ko nilalo. Ibabaw lang Sana. na. Sabi ko rito ako lang sa sana. Get viewers low. Kuya Makoy. May secret sana all. Kuya Roy. Ah, Kuya Roy. Mm. Sana di magdikit. Para maganda natin. Sana di magdikit. Yung konti na yun. Ay. Ano mo? Videoan mo para may pang-upload Nilagyan mo tayo. na pala ng ano. May live, may pang-upload. Daw ng saging. Hindi. Lamang daw ng sabi. Unang salang. Yes po. With viewers! Yan ang ulas secret. Ang mga para sa malalim na butas at sa mga lihat. Ubusin ko lang yung gatas ko. Bili pa naman bro boy, pero pag galit ko, yun. Sige kuya rin eh. Salamat kuya rin eh. Pasok mo na. May upload ata si Pula.
Luluto na ako ng prito. Picadillo. Ito na, lapit ko sa inyo. Pansit. Sinungaling ka pala. Oh, mahal ko. Sinungaling ka pala. At ako'y niloko. Oh, bro, makoy, kaya wag kang aalis. Para makapulot ka sa amin ng konting itik ba? 7 viewers daw. 100 viewers daw sa inyo lahat. Bilis ng oras ah. Isang oras na ako nakalive. Napatapos na rin yung live ko. Pagkatapos ng itong mapreto, mag-out muna ako kasi maglalaba muna ako. Nakamarinate na rin yung labahan ko dyan. Nakamarinate na. Pagkita ko sa inyo yung labahan kong nakamarinate. Kamarami. Nakamarinate na yung labahan ko. Ay, what the? Yan na. Nakamarinate na yung aking labahan. What the? Ito ka yan, nakikita. Nilagyan mo yan ng Ito santap. minsan tingnan mo, nakikita ko. Nakita mo? Oo. Nilagyan mo yan ng santap yung marinate. Oo, mayroon yun. May sabon na yun. May sangkap na yun. Nakalantang. Nilutuin na lang yun. Ayan. Ayan. Ma! Dami ko kakain sila ng Ma! Ma! Ay, Bigyan mo ko. Nilagyan mo kita. Hindi pa. sit down. Marapot o. Matang dito. Yan. Itami! Itami! Ha? Yung news feed ng Nasara HP, 171. Ano na Kaso yung old speed, Yun. 150. Apo. Ang 50 kaya per 52. Diyan nga ito sa electric. Bro mo kayo, saan ka ulit nagtitik Tubig ka? titipaklong? Sabi, dito ka lang. Sabi ko, boy. Ano tubig mo? Yung dito? Hindi malamig. Ay, pwede yan, metal. Lagyan mo na lang ng tubig malamig. Kung hindi na malamig. Sige. Isa ko kayo dun eh. 6 viewers, hello.
Nakapilipay. Wala ako sa mga sinabi mo. Pag-ibig mo pala'y di totoo. Sinungaling ka pala, oh mahal ko. Sinungaling ka pala, ako'y niloko mo. Wala ako sa mga sinabi mo. Ang pag-ibig mo pala'y di totoo. Simpa ka ba? Simpa ka ba? Dami ka. Pinag-ibig mo ako, hindi mo. Sabi mo ako ay nabudyan. Naging hagis na naman. Amo pa si Rambo. Pasumpa ka pa. Magaling mong mambola kita. Ang pag-ibig ko'y ikaw lamang. Hindi magbabago kailan pa man. Hindi mo ba mapapansin itong aking damdamin na ang naisa'y ikaw ang makapiling. Kung mayroon ka mang kailangan, puso ko'y bakit hindi subukan. Hindi ba napapansin itong aking damdamin na ang naisa'y ikaw ang makapiling. Basta't ikaw ang aking iibigin, mapagkailanman, buhay ko man sa'yo'y iaalay at hindi man hinayang. Ganyan na nga aking gagawin upang iyong malaman kung ano yung pag-ibig ko. Basta't ikaw ang aking iibigin, magpakailanman, buhay ko man sa'yo'y iaalay at hindi manghihinayang. Ganyan na nga ang aking gagawin upang iyong malaman kung ano pag-ibig ko. Basta't ikaw kung mayroon ka man kailangan. Pabaya na niya. Rito. Basta ikaw ang aking iibigin. Yan. Unang luto. Ito na. Unang salang luto na. Ikadilyo. Ito na po.
May una na akong naluto. Yan na ang pinaka-advantage. Pag marunong ka magluto. Yan. Yan ang laman. Kasi ano pag ano gusto niyang makain. Luluto ko. Nahuli yung isa. Nahuli yung isa. Ano ulam ng mga nanananghalian kaya ngayon? Abay dan. Ano? Nagluto daw si Kuya Born. Ano niluto mo, Kuya Born? Nagluto ako pork stick. Yun, sarap yun. Pork stick. Sarap yun. Oh, bro boy. Naglusing na yata ako naman dito, tulog na. 12 p.m. midnight. Na dito sa Pinas, sabi ko yun. Ay, duty mo gabi, Kuya Hop. Ito na rin yung pangalawa. Ito na rin ang pangalawa. Matapos na. Matapos na tayo magluto. Magpapahinga lang ako, tapos maglalaba. Pakakain. Kasi 9. Alis muna ako dito. Sa 9 o kaya sa 10. Tingnan ko na lang. Kasi kailangan kong extra. Nakikiusap nga siya, sabi niya sa akin, huwag ko lang muna siyang iwanan. Eh, kailangan ka ko natin. Kailangan ko din start din. Basta ang bilin ko sa kanya, pag umalis ako, huwag lang sa maglalaba. Kasi 15 o kaya, 15 o 14, babalik din ako. 16, pick up. Buhay ko'y ganito, gani yata nakitira asa sa mundo. Harang mo na dito. Yung, laging, ano? Hindi ko na kaya. Sagot mo na. Ano mo?
Magtutulog na si anak ko Yahok. Sige Kuya Hok, salamat. Matulog ka na, duty ka pa. See you later mga bro born. Bro born, Rini, Carnation. Sige po, salamat Kuya Hok. Bro, Percival. Isabi mo yung mahaba mo. Baka makalabit yung mahaba. Sabi yung mahaba. Sabi mo na Kuya Hok yung mahaba. Pwede pala yan Kuya Bird pag halimbawa magbakasyon ka. Punta ka dun kay punta ka kay Kuya Hok. Kasi nakita ko yung profile mo parang nagpapayarin. Firing. Sabi ni Kuya Boy, ayaw ko isama ni Bro Hok. Ayaw ko isama si Bro ni Kuya Boy. Kasi dati, hindi pa ako nagbablog. Yung tito ko, sinasama ko dun sa kampo. Kasi dalo siya. Tapos, yun, nagpapayarin kami dun sa loob ng kampo. Tapos na. $2,020 yata yun, 2020 yung last ko na pag-firing. Viewers, hello. Aray! Naman Ayan, patapos na. Bang, nakaka-short pa pa rin. Sige Jason, purot tayo pag uwi ko dyan. May tropa ako taga-daragat na magapuntahan natin mga shooter. Sige po, sige Kuya Boy, sama mo pa ako. Sige. 2020 pa yung last ko na sinama ako niya. 20 ilang taon na. Kasi yun, nung taon na yun, 2020, nagsisimula na kami nun na nagpapasit up dito sa Manila, dito sa PGX namin. Tapos umuwi ako, tapos babalik sila ng Manila, may dala silang Fortuner. Dala nila yung Fortuner nila.
Tapos sumabay ako, nakisabay din sa sasakyan. Tapos yun, pag bago kami pumunta ng Manila, dumaan muna kami dun sa kampo. Baka may dala siya na yung mahaba sa kamaiksi. Ganda nung ano, yung Taurus. Pero lahat yung may lisensya. Kasi dala namin yung galing, papunta ng Manila. Pero may lisensya yun. Ito, ay, salamat. Salamat ito matapos. 9 viewers hello sa inyo lahat. Inaamoy na lang ng mga nanonood niluluto mo, ayaw na mag-comment. Hindi talaga sarap ng amoy. Bukas di ko pa alam kung ano yung lulutuin. Kasi plano ni Bayaw, kakain na lang daw sa labas. Sabi ni Bayaw. Umorder na ako. Umorder ako ng 2 kilo ng dinuguan. Kaya maaga akong bibigyan bukas para kunin ko yun. Para ko rin. Kasi birthday na yun. Sabi ko naman sa kanya bago kami umalis. Sabi ko, pwede naman ako magluto para makatipid. Kasi kung magbibili kasi mahal. Kaya ako na lang magluto. Yung ko lang plano nun. Basta ma-in-order na ako na Nalalive ko rin yung bukas. Magluluto ako. Darating yun mamayang gabi pag galing sa trabaho. Diretso na yun dito. Kaya dinamayan ko na yung luto para pagdating niya rin may pagkain dito. Magmumotor lang yun. Yan na. Yan na. Picadillo. Balutin mo ko. Nung pag-birthday ni Bebe na pangunan ba? 7 birthday ni Bebe. Ang pag-7 ni birthday ni Bebe, dami kong ganito mga niloto. Saka yung mga malaki pang isda. Puro picadillo. Ako din, dinamihan ko na luto. 3 araw ko kakainin. Pwede naman, basta nasa rip. Pag nasa rip lang Kuya Boy, init-init lang. Mag-isa ka lang naman siguro Kuya Boy sa amin.
Sa tinitirahan mo. Itustayin ko nga itong isa. Tustayin ko nga itong buntot. May buntot to. Tustayin ko yung buntot. Hindi na tusta yung buntot. Lagpas dito sa kawali. Bakit kung sabi ni Kuya Boy, mag-isa nga kaya hirap din magluto ng para sa isang tao lang. Hirap talaga yung pagdating mo magluluto ka pa. Ako naman, nung dito pa sa Maynila, binata pa ako, mag-isa lang ako din sa pinagtirhan ko. Kadalasan kong ulamin, kasi walang lutuan eh. Talagang tulugan ko lang ang inuupahan. Pero may rice cooker ako. Rice cooker, yan lang sa ilan ko. Kadalasan kong ulam, yung San Marino, saka yung manok. Pero pag walang pasok, ginagawa ko, nagluluto, pati yung rice cooker naglulutuan ko. Niluluto ako ng adobo, yung sa rice cooker. Pagluto na, nililipat ko na, tapos magsasaing naman ako. Kaya malapit na pa ako mag-out. Malapit na ako mag-out. Kasi ipalato na to. Pahinga muna ako. Kain, tapos maglaba ako. Thank you sa mga lahat na pumasok sa live. At mga silent viewers. At lalo na sa mga nag-like. Yan. Thank you. At pwede niyo pong panoorin yung mga old vlog ko. Para kung paano may pumasok pa rin sa may pumasok pa rin sa aking na ready nyo pa unti-unti. Yung mga old vlog, yung mga simula din kay Rita, baka pwede nyo panoorin po. Kasi wala pa akong mga taga-taga lang na ako na-upload ko dito.
Ito na, luto na. Yung 4 na pikadilyo na malaki. Bango. Tapos na ako magluto. 4 na piraso. Alright. Ayan po, babay muna tayo. Magtatungo na ako. Tapos na tayo magluto. Babay na muna. Para makapagtanghalian. Tapos magdadalhin pa kasi ito. Ayan po, maraming salamat sa lahat na pumasok sa live. Sila Kuya Born. Salamat sila Kuya Hook. Nandito sila. Sila Kuya Makoy. Sila Kuya Rene. Sila Kuya Papi. Thank you sa panonood niyo. At sa mga silent viewers natin. Maraming salamat. Sila Kuya Jesus. Yun. Pumasok dito. At yun nga baka sakali ko rin yung panoorin yung old vlog ko. Tapos Kuya Roy. Yung Kuya Roy. Ayan, babay na muna tayo. Babay na muna. Mga solid viewers natin. Ayan, bye-bye. Thank you palagi. Love you all. Bye-bye.